Okay, ngayon tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng Vue JS Project. First thing, punta tayo ng CMD. And then, type natin is, bago yon, make sure na nasa desktop kayo or kung saan nyo man gustong directory ilagay. So ako, desktop. CD, desktop. Yan, nasa desktop na ako. Then, gagawin natin is, type nyo yung view, create, then yung pangalan ng project na gagawin nyo. So, sa akin is sample1. Yan. Tingin lang natin na matapos yung process. Then after that, may lalabas na ganito. So, mamimili kayo it's sa tatlong ito. Default, Vue 2 with Babel and ESLint, or default, Vue 3 P-Review with Babel and ESLint, or manually select the features. So ako pipiliin ko itong pangalawa. Press enter. Then, wait for the process, and ang ginagawa niya ngayon is magawa siya ng folder na sample1 na nandun lahat ng file ni Vue.js, which is ito. Yan, nakikita nyo ito. Nandiyan siya. So, hintayin lang natin yung process na ginagawa. So, yan. Natapos na yung process ni Vue sa paggawa ng project. So, ngayon, makikita nyo na may folder dito na pangalan ni sample1. Yun. So, ngayon, gagawin lang natin is papasok natin siya dito kay Visual Studio Code. Then, wait for it. Yan, si sample1. So, ngayon, pupunta tayo sa may terminal. Yung terminal pa natin. Yan. Nakita nyo yung directory nyo, di ba? Nasa C siya. Then, nasa Ford, nasa desktop, nasa sample1. So, ang gagawin natin is ganito. npm run serve. Yan. Para ma-ere siya. Para makita nyo locally kung ano man yung gagawin yung project. So yan, nakikita nyo, di ba, may dalawa. Local host or network. So, try natin itong piliin itong network by control, press the control and click. Iyan ang default ni Vue. Which is, kung mapapansin nyo dito sa inyong components, sa may public, sa may source, yan, app.vue, makikita nyo, ayan, so, kung din nyo index.html, ito, yan, kita nyo yung components, check natin yung components, hello world view, yan, so try natin baguhin, lagyan natin ng okay, app.view, hello world.view, lagyan natin dito sample, save natin, then let's see dun sa browser, yan, ito yung sample. So ganun lang gumawa ng Vue project app. Please subscribe to our channel.